Sa video na to, ililista natin ang top 10 murang 400cc expressway legal bikes under 300,000 pesos. Kaya kung sumisipat ka na ng big bike o gusto mo lang silipin ang update ng mga astig na mga motorsiklo sa Pilipinas, tapusin mo to hanggang dulo. Number 10, CF Moto 450SR. Pasok sa listahan ng 450SR. Gawa ito ng CF Moto, isang Chinese brand na nagsimula pa noong 1989. Ang unique dito ay meron itong 449.5cc parallel twin engine na may 270-degree crankshaft. Class ng makina na karaniwang makikita mo lang sa mga premium na motor. Kaya nito maglabas ng 46.3 horsepower sa 9,250 RPM at 39.3 Nm ng torque sa 7,750 RPM. Perfect sa mga beginner to advanced riders na gusto ng sporty pero controllable na ride. Ayon sa mga sumubok na nito, smooth ang throttle, swak sa postura at na-balance ng husto ang bike pagdating sa lakas at comfort. Sa specs, may 14 liters na tangke siya na kaya ng 300 km range bago mag-refuel. Mga 21.4 km per liter yan. Magaan lang din siya sa 179 kg at seat height na 795 mm. Kaya hindi mahirap sakyan ng karamihan. Umaabot din sa bilis na halos 177 km per hour. Steel trellis frame at USD forks ang nagdadala ng maganda at responsive na handling sa mga kurbadang kalsada. Kakaiba din ng technology. Meron siyang Brembo brakes na may dual channel ABS at KYB adjustable suspension para smooth ang ride feel. May safety features din gaya ng traction control at slipper clutch na nakakatulong para maiwasan ng pag-slide. Check mo rin yung full color 5-inch TFT display na pwedeng i-connect ang phone mo for navigation. May mga winglets pa na nagbibigay ng downforce pag smooth ang kalsada. Isang special feature para sa motor na ganito ang presyo. Nasa 299,900 pesos lang ang CF Moto 450SR dito sa Pilipinas. Pasok sa budget ng mga gusto ng performance na di kailangan magbayad ng sobra. Number 9, QJ Motor SRV 400. Cruiser motorcycle sa Pilipinas na may tamang timpla ng style, technology at performance pero hindi masakit sa bulsa. Pwede na tong QJ Motor SRV 400. Galing sa QJ Motor brand na mabilis ang pagsikat dahil sa groundbreaking tech at abot kayang mga bike. Hindi tulad ng ibang cruiser na kalimitang single cylinder lang kaya kulang minsan sa power o konsumo ng gasolina. Ang SRV 400 MA 400cc V-twin liquid-cooled engine na smooth ang takbo at malakas ang torque sa gitna ng RPM range na swak sa pang-araw-araw na biyahe. Nagbibigay ng 37.5 horsepower sa 8,500 RPM at 35 Nm ng torque sa 5,000 RPM. May 6-speed manual transmission at fuel injection para efficient at responsive. Kahit medyo malaki ang makina, kaya pa din itong umabot sa humigit kumulang 30 hanggang 35 km per liter. Depende sa riding style mo, talagang budget friendly. Ang suspension system naman ay telescopic upside down sa front at coil spring sa likod para komportable ang biyahe kahit sa mga lubak na kalsada natin. Malakas ang preno gamit ang 280mm disc sa front at 240mm disc sa likod na sinusuportahan ng dual channel ABS para safe kahit sa madulas na kalsada. Ang unique sa SRV 400 ay ang kombinasyon ng classic cruiser look at modern features. Sa presyo naman, nasa 288,000 pesos ito dito sa Pilipinas. Comment mo naman kung gusto mo din to. Number 8, FKM Slick 400. Sa presyo na 288,000 pesos, malaking value ang FKM Slick 400 para sa mga naghahanap ng bruskong maxi scooter na may modern features pero hindi naman masyadong pricey. Okay na okay kung mag-upgrade ka mula sa maliit na scooter. Ang pinagkaiba ng Slick 400 sa klase nito ay ang kombinasyon ng power, automatic transmission na user-friendly at safety features gaya ng ABS na mahalaga sa market ngayon. Wala man itong advanced tech tulad ng traction control o smartphone connectivity, bumawi naman sa features para sa smooth at safe na biyahe. Ang makina ng Slick 400 ay 400cc, 4-stroke single cylinder at liquid cooled. Output na 36.2 horsepower sa 7,700 RPM at 37 Nm ng torque sa 6,000 RPM. Ang automatic CVT ay nagpapadali ng ride lalo na sa traffic pero kaya pa rin ito magbigay ng steady power sa highway. May 13.5 liters fuel tank at nakakabilib ang fuel consumption na umaabot sa 30 km per liter depende sa riding style at condition ng kalsada. May telescopic forks sa harap at double shock absorber sa likod para smooth sa lubak. Number 7, CF Moto 450 CLC. Pinagsasama din ng 450 CLC ang classic cruiser charm at modern functionalities. Ang makina nito ay 449cc na may lakas na 40 horsepower sa 8,000 RPM at 42 Nm ng torque sa 6,250 RPM. May 6-speed manual transmission at slipper clutch para maiwasang mag-lock ang rear wheel sa mabilis na downshifts. Maganda ang fuel consumption na tumaabot ng 25 hanggang 28 km per liter na very practical. May inverted telescopic fork sa harap at monoshock sa likod na adjustable kaya balance at komportable ang ride. Ang seat height ay 705mm na swak sa karamihan ng Pinoy riders at may curb weight na 181 kg. May 16-inch na gulong sa harap at likod, may single disc brake
brakes na may dual channel ABS para sa ligtas na pagpepreno, may traction control pa na isang advanced feature na kadalasan wala sa klase nito. May modern digital TFT display na may Bluetooth connectivity at Motoplay navigation. Full LED lights para klaro ang visibility at stylish ang itsura na pinagsama ang classic cruiser lines at futuristic na design. Sa presyong 287,900 pesos dito sa Pilipinas, ang CF Moto 450 CLC ay magandang choice na din. Number 6, Bristol Invictus 400RR, isang sport bike na nagsimula sa Kobe Chinese manufacturer na lokal sa Pilipinas sa ilalim ng Bristol brand. Ang bike ay medyo kakaiba sa single-sided swing arm na hindi karaniwan sa 400cc lineup na ganito at nagbibigay ng premium na itsura. Liquid-cooled 400cc parallel twin ang makina na may Bosch electronic fuel injection na nagpo-produce ng 40 horsepower at 28 Nm ng torque. Perfect para sa mga gustong masulit ang sporty ride ng isang big bike. May 6-speed manual transmission pa. Pinag-isipan din ang design with futuristic fairings, dual LED headlights at isang 7-inch TFT color display. Malaki talaga. Nung nag-review ang ibang mga rider, na-appreciate nila ang bike hindi lang sa performance, pati na sa appearance. Para sa fuel consumption, umaabot yan sa halos 30 hanggang 33 km per liter. Kaya swak sa budget, especially kung aaraw-arawin mo. Sa presyong 278,000 pesos, ay sulit na din ang Bristol Invictus. Ano sa tingin mo? Number 5, CF Moto 450NK. Popular na naked bike ang 450NK dito sa Pilipinas. From CF Moto brand din na sikat na globally. Ang ganda nito kasi merong 449.5cc parallel twin engine na may 270-degree crankshaft. Kaya smooth at kakaiba ang tunog ng makina niya kumpara sa mga kakumpetensya katulad ng Honda 500X o Royal Enfield 450. Hanga din ng mga riders sa frame na magaan at tech features na talagang nakakatulong sa handling at overall ride. Pagdating sa specs, kaya na ito maglabas ng 49 horsepower sa 9,500 RPM at 39 Nm ng torque sa 7,600 RPM. Merong smooth na 6-speed manual transmission at 17.2 km per liter na konsumo based sa feedback ng mga rider dito sa Pilipinas. May 14 liters na fuel tank para sa mga short road trips natin. Kumpleto sa dual channel ABS at traction control na bagay sa unpredictable traffic. Ang presyo nito ay maabot sa 272,800 pesos na sulit kung hanap mo ang combined performance at features na hindi mabigat sa bulsa. Number 4, Benelli Imperiale 400. Ang Benelli Imperiale 400 ay parang throwback sa mga 1950s motorcycle at built ng historic Italian brand na Benelli. Isang modern version ng kanilang vintage bike na pinagsama-sama ang classic design at modern reliable mechanics. Kumpara sa ibang mga kakumpetensya tulad ng Royal Enfield Classic 350 at Honda Highness CV350, ang Imperiale 400 ay may kakaibang Italian flair. Simple pero authentic na retro style. Meron itong 374cc air-cooled single-cylinder 4-stroke engine na nagbibigay ng 21 horsepower sa 5,500 RPM at 29 Nm na torque sa 4,500 RPM. May 5-speed transmission ito kasama ang fuel injection na nakakatulong para sa mas smooth at efficient na ride. Ayon sa mga riders, komportable, low vibration at good sa long rides. Para sa top speed na halos 120 km per hour. Sa fuel consumption, nakakapagbigay ito ng 35 hanggang 40 km per liter na di mo akalain para sa design at lakas ng makina. Ang frame ay steel double cradle para sa matibay at stable na ride. Ang tambucho din ay may unique na tunog na nagbibigay karakter dito. May electric start, digital analog instrument panel at minimalistic bodywork na swak sa retro vibe. Sa Pilipinas, ang presyo ng Benelli Imperiale 400 ay nasa 241,000 pesos. Kaya competitive na alternative ito sa mga classic motorcycles sa market. Ikaw, ano masasabi mo dito? Comment mo sa baba. Number 3, Bajaj Dominar UG2. Ang Bajaj Dominar UG2 ay sikat sa pagiging mura at matibay. May liquid-cooled 4-stroke single-cylinder DOHC DTSI engine na kaya magbigay ng smooth pero matatag na performance na may peak power na 40 horsepower sa 8,800 RPM, torque na 35 Nm sa 6,500 RPM. Karamihan din sa local riders ay humahanga sa lakas ng hatak nito. Ang fuel efficiency ay nasa mga 35 km per liter na competitive para sa daily ride o long trips. Sa safety, dual channel ABS na, may disc brake sa harap at likod na effective kahit basa o hindi patagandaan. Meron ding LED headlamp para malinaw ang night visibility. Digital cluster para madaling makita ang speed at fuel at malapad na gulong para kapit na kapit ang grip sa kalsada. Kaya ito gusto ng maraming riders dahil sa reliable performance at design na swak sa Philippine roads. Isa sa favorite ng mga rider ang ride quality. Ang USD forks nito ang nagpapalambot sa ride. Wala man siyang Bluetooth at ride-by-wire gaya ng ibang mamahaling motor. Solid pa rin naman sa performance at presyo. Sa itsura, ang Dominar UG2 ay may muscular at aggressive na disenyo. Malaki ang fuel tank, matutuli sa mga linya at magandang ilaw na nagdadagdag
magdadagdag ng pogi points sa kalsada. Ang presyo ng Bajaj Dominar UG2 dito sa Pilipinas ay nasa 195,000 pesos na sobrang sulit na para sa features at performance, kaya nasa top choice ito kadalasan sa mga pinagpipilian. Number 2, FKM Falcon X400. Affordable pero hitik sa features para sa 400cc category ang X400. Gawa ng FKM na isang Singaporean brand at may bahid ng Italian technology. Ang kakaiba dito sa Falcon X400 kumpara sa mga competitors ay yung parallel twin-cylinder 400cc engine niya na may DOH chill liquid cooling na medyo bihira para sa ganitong presyo ng motor dito sa Pilipinas. Based sa mga feedback ng mga riders, ang 39 horsepower sa 9,000 RPM at 35 Nm torque sa 6,500 RPM ay nagbibigay ng tamang power at smoothness, lalo na't may 6-speed manual transmission at EFI system pa siya. Fuel consumption niya ay nasa 25 km per liter dahil sa EFI system na optimize ang fuel delivery. 175 km per hour max speed at pwedeng pang ride kahit saan. Ang riding position ay upright with seat height na 790mm. Magandang fit sa araw-araw na gamit. May dual channel ABS, kickstand kill switch at high quality components sa brakes. 15 liters ang fuel tank capacity niya, kaya kaya na ito mag long ride nang hindi madalas ang trip sa gasolinahan. Presyo niya ay nasa 208,000 lang dito sa Pilipinas at isa sa pinakaabot kayang big bike sa 400cc class with advanced features. At bago natin i-reveal ang top spot ay comment mo naman below kung anong paborito mong expressway legal na motor. Sa top spot nandito ang number 1, Motorstar Cafe 400. Isa pa din sa pinakamurang expressway legal bike ang Motorstar Cafe 400. May 29.5 horsepower at 33 Nm ang lakas ng makina at may 6-speed manual gearbox para sa shifting ay nitong umabot sa top speed ng 160 km per hour. Sa gas consumption naman, may 25 to 30 km per liter ang natitipid kaya pasok din sa daily use, lalo na sa 13 liter na gas tank niya. Sa safety, single disc brake sa harap at drum brake sa likod. Wala siyang ABS at air cooled lang, so medyo basic tayo dito pero easy maintenance naman. Analog ang speedometer at tachometer na bagay sa vintage team. May option siya na black, orange at green color. Kung budget friendly at expressway legal motorcycle ang hanap mo, sulit ito sa halagang 140,000 pesos. Mag-like at subscribe na for more contents na katulad nito. Salamat sa panonood!